Sabihin mo, salamat Shopee! So, hi guys, good evening. For this video ay another unboxing or unbagging ba tawag nito kasi hindi naman itong box. Mag-unbag tayo ng aking in-order galing sa Shopee at ngayon lang siyang dumating. Dalawa ito guys. Let's start. Unahin natin itong isa. Phone case. Cholet na cholet. Naka-lipstick pa tayo ngayon. Ito yun guys. At ito, rose na rose. Shoutout kay Rose DIY. And ito, parang universe. Shoutout kay Bluefish 64. Pa-butterfly siya guys. Naalala ko dito si Sis Janessa Nisi. Yes, you can check their channel guys. Try natin guys. Kunin ko muna itong jelly case. Maganda naman. Sobrang soft niya guys. Soft na soft. Pinaka-struggle ko dito maglagay ng case. Kailangan mo pa siyang i-push. So, ayan. Comfy naman siya hawakan guys. Kita yung ayan. First case. The second. So, ang price pala nito guys is 79 each. Second case. Yes. Comfy din siya hawakan. Kung i-rate ko to sa 1 up to 10, 9. Ito 10 kasi so nice. The third case of the Republic Act of the Philippines versus Evapacquiao. And third case, rose na rose. Oh, diba? Rose DIY. Okay. Comfy rin. Ito, 10. Ang maganda rin dito guys is yung camera niya guys. May parang nag-bump siya guys. Pag ilapat mo siya sa surface, hindi natatamaan yung camera. Look. Diba guys? So guys, ang price pala nito guys, 79 each. And yung tatlo, 237 and free shipping siya guys. So in-order ko pala to sa Shopee guys. So ang next, i-unbox naman natin ito guys. Ganda naman yung packaging niya. Oy, nakaka-heart naman ito. Oy. Tapos ito. Tempered glass pala ito guys. Ang tempered glass. Yes. Mayroon ditong instruction kung paano siya ilagay. At saka meron din silang pa-wipes para panglinis ng phone screen mo bago. In fairness, maganda yung pack dito guys. Oh, maganda. Bubble wrap pa siya. Masira naman. Nag-busy
Ano ba? Ito na. My God, nahulog na yung iba. Ano to? Ah, parang sauce. Ano kaya ito? May ano. Camera screen protector. To para sa front ng phone. Camera screen protector. Meron din silang instruction dito paano ilagay dito, guys. Sa camera. At may pa-wipes pa dito, guys. Yes. Meron ding parang sauce. Ano ba siya? Meron din ditong dust absorber. Okay, parang feel ko ito yung ano ba? Ipapilit-pilit to. Guys, ito pala guys, ang laman ng tempered na nakalagay doon is sa back. Ito yung sa back guys, 5 pieces. Yun ang sinabi ko kanina, 5 pieces in one. Maraming wipes pa dito guys. Oh. Dami. Apat na wipes. At 5. At 5 para sa back cover guys. Ito back cover para dito sa back. Sabi dito nakalagay isa sa front. So yan ay malilibogin naman tayo dito hin. At ito yung tempered glass na para sa front. Yun lang guys. Ay, yung second pouch pala guys. Ito 206. Yes, yung nabayad ko. So, nabayad ko overall is ilan. So, yun lang guys ang aking vlog for tonight. Ang unbagging ng aking mga nabili sa Shopee. 3 phone case. Isang tempered glass. At 5 back cover. Isang camera screen protector. Freebies na tong mga wipes na. Yan lang guys. So, thank you so much for watching. Please like, subscribe, and click the notification bell. Thank you so much. Bye. See you on my next video.